gaylusak. Magawa siya ng pantali guys. Bali tinidikdik niya. Malaki, you know? Lubungin mo na. Hawakan mo na. Kanduli po, kanduli. Ang dami na po. Ang lamig. Sarap. Pero kamayan na guys, kamayan. Hello guys, Happy New Year. Kumusta po tayong lahat? At ito yung unang vlog natin sa taong 2023 guys. Siyempre kasama pa rin natin si Bro Robin. Yan. May hawak na takwit guys. Saka si Gaylusak. Yan, vlogger na rin si guys, si Kasisid. Bale, Gaylusak yung pangalan ng YouTube channel niya. So kumukuha siya ng singit. Tapos itong pamamaraan na to guys, yung takwit nagawa na namin ni Paresting to dati. At ang dami naming nakuha. So ngayon, pagkikipagsapalaran lang kasi wala pa kaming nahanap na pesto. Ewan kung saan kami maghahanap, bahala na mamaya. So tara guys, let's go. Ganito na yung itsura ng ilog sa amin guys. Yung dating pinepesto natin mamingwit, yan, andun na. Medyo mapapano dito, yan. Binibitak-bitak yung lupa guys, oh. Tingnan nyo, yan. Dating mataas na na area. Ngayon wala na, mababa na. Kasi, tingnan nyo yung lupa guys, oh. Talagang wala na yung malambot na lupa sa ibabaw. Butas. Yan o. Saan na kami nakarating paghanap ng pwesto. Bale, may nakita kami doon. Kaya lang may pamingwit daw doon. At yan, ikutin natin. Doon siguro. Kung wala, bahala na. Itetesting ni Kuya Lo kung may kung gaano siya kalalim. Kung maganda yung lalim niya, dito kami pwesto. Pwede. Nice. Kit. Ang sumay. Akala niya guys si Cat. Hinog na hinog pala ng kalamansi. Sinimple ko eh. Nakaipon na kami ng gagawing bangsal. Si Kuya Lo, kumuha na siya ng pantali. Kung magkulang, kukunin namin yung tali ng kalabaw. Baka kalabaw ni Paresting yun. Dalawang singit. Babunok. Uy. Wop. Mag-play. Yan, nakakamiss naman si Pare Baldo. Hindi na kasama guys kasi magsusundo. Nice. Oo. May parating. Kumakaway-kaway pa. Alright. Tara, turuan natin si Kuya Marlon. Diskarte ni Gaylusak. Nag-abot din Pare Baldo. Si Bro Robin naman, gumagawa siya ng pantali guys. Bali tinidikdik niya para lumambot. Napakalupit. Pinagtabi-tabi namin yung mga napulot na kawayan guys. Kiling. Lagyan namin ng dahon ng sikal. Unang sabak. Ayans natin guys. Suspense. Uy, huli, isa. Talakit, silap. Benamano, kunin natin yan. Kahit maliit. Benamano. Iyo. Unang huli. Okay guys, hindi ko pa nagkakarga. May nahuli na naman, dalawa. Yan. Sarap yun pang paksiw boy. Oo, pang paksiw. Dalawa. Ay, masyado atang maliit to. Pakawalan natin. Pakawalan mo na yun boy. Hagis mo sa in the middle of the sea. Yeah. Tumakal ka pa. Palitan niya ng ito pwede. Sana guys, pagpalain tayo makakuha ng malaki. Sana lang. Yung meron naman. Grabe. Tama na yun. Sa bali. Meron isa, tatlo na. Dito muna, dito pwede na yan. Good size na yan. Hinahanap pa namin sa mga kanununuan. Diba bro? 1944. Gera yun Parang palang gera may nagtatagod bro. Stig.
Ayos yan. Okay, nahiya sila bigla. 1943 mo. Nalala mo yung 1943 bro na laruan, yung aeroplano. Meow. Oh, meron yan. Meron yan sabi ko eh. Oh, di ba? Tilapia. Tilapia guys. Butiti. Butiti. Hindi lang pala sa alog tayo makakuha ng butiti guys. Pati sa river. Makahuli na naman ng malit guys. Pakakakulan natin yan. Sayang. Ito guys, nakaisa. Guys, nakaisa ulit. Nakaisa ulit guys. Pwede na yan. Ano yan? Sana may dumaang ano. Dumaang malaki. Uy, meron. Isa. Sana may dumaang malaki. Papakyat. Yan. Pwede to. Pwede na no. Yan. Dahil malamig. Yan. Tapong may tabako. Dua. Huli guys, huli. Oh, nakakainit talaga ng pangayong nganga. Ang gamanin. Uy, medyo malaki guys. Medyo malaki, you know. Ha. Silap. Ayan o. Wah. Medyo malaki. Ayan. Okay na. Okay, sana naman guys. Okay. Yung dalawa guys, ano, uuwi, kukuha ng isa saing, kukunin yung butane gas natin. Lutuan. Okay guys, meron na naman isa. Whoop. Hihi. Para. Pwede mga to, good size mga to. Yan. Bilhin natin yung mga dumi. Para hindi sumabit, magkaroon pa ng aberya guys, baka pag may malaki sayang. Yun guys. Meron, di ba? Konti-unti. Oh. Feeling ko dito sa Cagayan lang gumagawa nito eh, no? Sa ibang lugar parang wala. Parang tayo lang. Sa ibang bansa may nakikita ko. Pero iba naman, maliliit lang yung ano. Sinlaki lang ng bilao yung gamit nila. Sa atin hindi. Pang family size. Ibon doon guys, oh, yung mga maliliit doon sa kabila, mga grupo yon. Bale may pamamaraan naman sa amin yon kung paano huliin pag mga ganitong gabi. Ano nga, yan oh, yan. Oh, yan. Dumadapo sila sa mga ano, tuktok niyan oh. Sa mga puno niyan, itong mga damo-damo na to. Tapos ginagawa yung dala, yan sinasarwagan guys, hinahagisan. Pulong lahat. Dalawa? Parehas? Same size? Ito, pwede na to. Sumabit na ngayon ano eh. Huli na naman guys. Benas tayo ngayon. Hindi galing mo, gaylusak. Parang nakikita niya yung mga isda guys oh. Dalawang silap. Daming ipon oh. Balin sa sayaw daw tawag sa amin. Yun, huli. Sana naman pwede. Malaki-laki. Medyo malaki-laki. Titiara to ah. Suos. Whoop, suspense. Butit. Ay, usuos. Suos guys. Malaki to pag ano. Yung mga ano guys, kung napanood nyo yung mga content natin sa ano, sa Adawag, yung pangingisda natin, yung mga huli. Ganun yun, yung mga lumilipad. Yung mga malalaki niyan. Oh yun, meron ulit. Oh. Benas na. Galing. Napakagaling. Dalawa guys. Maliit tong isa, hagis natin.
Gumaganda ng panahon kasi may star na. Yung mga stars. Meron na naman pong isa. Hindi na nakikita sa cam. Okay guys, may nahuli na naman. Silap. Okay guys, dumating na sila Baldo. Saka si ano, si parang Robin. Nagdala silang ano, lutuan. Saglit eh, gas. Yung mini ano, stove natin. Ito yung lutuan natin. Nagagamit na natin. Gamit yung gas. Tapos may ano. Yun, adobong ano, kuhol. Tanggal na yung shell. Grabe. Basta timplahin lang guys. Ayun bro. Napakasarap. 6:53 na ng gabi. Yan. Si Guy Lusak nililipat yung ano natin guys. Yung pwesto natin. Bale, yung dati kasing pwesto ko na dito, hindi ba namin gawa nung ano na, bumaba na yung level ng tubig. Bale, pampainit lang po, pampainit lang. Hindi naman po kami maglalasing. Tapos yung ilaw natin guys, nandito sa taas. Yan, tali lang po yung flashlight natin. Yung buwan. Yan. Yung ganda. Yung lutuan. Yung lutuan natin, malapit nang maluto yung kanin. Nagahuli guys. You know, kanduli guys. Salubungin mo na. Hawakan mo. Kanduli po, kanduli. Ano? Okay. Tanggalin natin yung sibo guys. Tanggalin natin. Tanggalin natin. 1 year na hindi ka makapag-inom ng alak yan bro pag tinamaan ka na. Tumusok konti bro. Buti tira hindi kasisid guys. Ay ni Guy Lusak. Sige na. Sinigang. Sinigang sa miso. Ay nakam. Baka mapagkanya na. Ay. Hinahiwala yung tiyo niya. Tumusok konti yun eh. Kaso hindi nabaon. Yun, yun. Okay guys, ito. Hindi mo nakilaki oh. Kompleto, Nice, kompleto. nice, nice. Kompleto. Complete. You know, ito na lahat yung nakuha natin guys. Ang dami na pala oh. Puro yung salta pa lang maluton na eh. Kita ko. Oh, ang dami na po. Balik. So, ubos na yung ano natin, yung pampainit natin. So, Kain na. kainan na. Yan, kanya-kanya kaming pinggan. Dalos. Yan, nakalimutan namin ilagay yung kalamansi. Pero ang sarap guys, kahit wala pang kalamansi, sarap na. Tara sa ano guys, sobrang lamig. Grabe, you know. Parang Sige, lusak nga oh. Lamig na lamig parang na. Sa Bagyo. nasa ano kami. Pero ang gusto namin sanang lamig ay yung kagaya dun sa Russia at saka Ukraine. Shout out pala sa mga ano, Mm. sa minamahal namin dalawa. Daw. Ikaw daw. Masim na. Okay na na. Ito, naka-plastic yung isang kanin namin guys. Sinaing namin kanina. Medyo may pagkatong to. Ang ganda nga ng pagkaluto eh. Isang balot yan. Ang dami oh. Tapos may isa pang kaldero dito. Sobrang lamig. Sarap. Pero Kamayan na guys, kamayan. sarap talaga oh. Bagoong. Ang hang. Sili. Sili pa ng bagong. Sili yung labuyo. Kasi yung bagong pa oh, may isda pa. May, Kain po. may pasayan. Malamig ang simoy ng hangin. Kay saya ng damdam. Laban lang. Isang plastic to. Yan, isang kaserola. Ang bagoong namin guys, may sili. Oh, ano mong galawin? Kanin, buhol. Yan, so, enjoy natin guys. Kain po tayo. Sa mga hindi natin nakikita dyan, kain lang po tayo. Salo-salo na tayo. Pasensya na po. Doon na kayanan natin. 10:27 na ng gabi. Bale, pagkatapos namin kumain, trinay namin lumipat ng ibang pwesto. Kaya lang, wala talaga. Mga 3 piraso lang yung nakuha natin. No daw.
3 piraso. So ano guys, pauwi na kami. Better luck next time. May mga nakuha naman tayo dito kasi hindi naman natin na luto yung kanduli sa ibang silap. So bukas babalikan natin yan. So maraming salamat po at hanggang sa muli. Happy New Year po.